Maaari pang samantalahin po ng mga residente ng Santa Barbara, Pangasinan ang ipatutupad na tax amnesty sa real property tax hanggang Hulyo 5 ng taong kasalukuyan. Batay sa abiso sa klaw ng tax amnesty, ang condonation ng penalties, surges at interest charges para sa mga hindi nabayarang real property tax o amilyar bago pa maghulyo 5 ng 2024. Layunin ng programa na mabigyan ng pagkakataon ang mga may pagkakautang sa amilyar na makapagbayad ng walang karagdagang multa at interes alinsunod sa Republic Act No. 12001 o Real Property Valuation at Assessment Reform Act. Pinapayuhan naman ng mga may-ari ng lupa at iba pang mga real property na magtungo sa tanggapan ng local treasurer upang mag-update ng kanilang tax records at makakuha ng karagdagang impormasyon hinggil sa proseso ng pag-avail ng amnesty. Pinaalalahanan din ang publiko na samantalahin ang programa bago ang itinakdang deadline upang maiwasan ang posibleng dagdag na bayarin sa hinaharap. IFM News. IFM News. IFM News.